Memory is full. Clean your Android. Download now. Ay, palis ka na po. Palis ka na po, palis ka. Yeah. Yeah. How are you, madam? How are you? Hello, maglasas. Nagalang shoutout sa inyo dyan lahat, mga develop. Ayan, good evening na andito na naman tayo para makipag-bisitan. Ayan. Mag-type palista na po, type pasali. Type palista, type pasali na sa lahat. Ayan, J. Mark, hello, Megalod, shoutout. Develop Kevin Vlog, thank you for coming. J. Mark Vlog TV. And type palista, type pasali na po. Develop James, Journey, hello. Ayan, it's been a while. It's been a long while. Andiyan na siya ulit. Ayan, thank you, Develop for coming. At type palista na kayo dyan. Type palista na po. Ayan na. Ayan, type palista na po, type palista na sa lahat ng gustong sumali. Ayan, type palista na po, type palista na. Type palista, type pasali, mga bebelos. Ayan. J-Mark Vlog, nakalista ka na, bebelos ha. Thank you. Magstay na po ha, magstay. Magstay na po, magstay ha.
Naantay lang po natin yung iba. May papahulaan ako dyan mamaya ha. Be ready ha. Maging ready. Kevin Vlog, hello, langga. Ayan, pulang-pula ang ating labi. Pulang-pula ang labi ng ating mga bebelo. Ngaya ako. Ayan. Mag-stay put na po ha. Diyan na lang muna kayo ha. Antayin natin ang iba. Nakalista na Bebe Love J. Journey. Ayan. Buti naman at nakabisita ka ulit lang ga. Been busy last few weeks love. Naman yan. Sana all busy. At least ibig sabihin nun fruitful ang iyong career or ang life mo siya. Di ba? Tama. Tama ba? O tatamaan ako dito ngayon. Magstay na po. Nag-invite na tayo, ha? Jeffrey Cabalog, hello, mega love, shoutout, thumbs up, dikit, kalembang host. Oh, naman yan. Yan, mag-type palista na po, type palista sa gustong sumali, ha. Ayan, Jeffrey Cabalog, sali ka, bebela. Type palista na po, ha. Jeffrey Cabalog. Ayan. Type palista, type pasali lang mga bebe loves, ha. Type palista, type pasali lang mga bebe loves, ha. Hi, Bebe Loves, Jolini Vlog. Jolini. Okay, noted na, Bebe Loves. Ayan, noted na, Bebe Loves, Jolini. Maya, mayroon tayong pahulaan ulit yan. Natatawa na naman kayo sa aking naisip. Dami kong naisip, ewan ko ba? Ang hindi ko lang naisip Oo. Ano daw ba pag Japon fresh na anak na. Pulang-pula yung yung labi. Parang kinagat ng lahat ng langgam. Sobrang kagat ng langgam, ayan na maga na. Ayan. Ang lalaki ng eye bags ko. Parang binayaran yung eye bags ko ba? Antay palista, tayo pasali lang na. Sino kaya ngayon ang mananalo ng GCash natin? Sino naman kaya ngayon ang kukumpra ng ating GCash? Ayan. Tayo palista, tayo pasali na mga bebe. Huwag nang mahiya. Hindi ako naman yan.
Hi Kevin! Langga. Na andyan lang ang ating langga. Hi Kevin! Tignan ko ang iyong ano ha. So talaga, lagot sa akin to si Lodo eh. Pinahihirapan ako dito kay ano eh, kay Kevin eh. Beautiful day. Ano daw? Sana ako na manalo ate. Galingan mo manghula mamaya, baby love. Hi, baby love, Sandy Dichi. Oragon. Oragon TV Vlog. Ayan, nakalista na. Sino kaya mananalo ngayon? Excited din ako malaman sino manalo eh. Ayan. Tayo pasali lang mga baby loves. Naantay natin yung iba ha. Sino president mo po? President? Wala, hindi ako bumuboto, baby loves. President? Bakit election na dyan sa Pinas, baby loves? Election na ba dyan sa Pinas? Hindi ako bumuboto. Di ako bumuboto, baby loves. Matagal na. 2 beses lang yata ako bumoto, isa. Parang ganun lang. 2 beses lang akong bumoto. Wala na, hanggang ngayon. Hanggang ngayon, hindi na ako bumoboto. Ewan ko kung sino-sino manalo dyan. Bahala sila sa buhay nila. Ganon lang yan eh. Ewan ko ba, hindi ko alam. Paano kaya? Di ko naman kayang anuhin. Ayan, wait lang ha. Like and share muna tayo, like and share. Ayan, like and share tayo, like and share mga baby love. Bell Diaries. Ayan, like and share tayo, like and share. Ayan, tayo palista lang po dyan ha. There, mute. Ate Vlog, hello, mega love, shout out. Lenny yung sayo, Lenny Robredo, baby love sa Kevin Vlog. Di ko alam kung sino-sino mga yung mga kandidato dyan eh. Hindi ko alam kung sino-sino mga kandidato ngayon dyan. Kaya ganun, wala din akong alam na ano. Tayo pasali lang dyan mga baby loves ha. Ayan, tayo palista. Ayan. Tayo pasali mga baby loves. Ayan. Ayan, tayo palista na po. Ate Vlog, hello mga love, shoutout. Magpalista na po, baby loves. Huwag nang aalis ha, mga baby loves. Mag-aano tayo, magsisimula tayo maya ha.
16 minutes na tayo ngayon. So, maya-maya lang po ay magsisimula na tayo. Tayo palista, tayo pasali. Woohoo! Woohoo! Tayo palista, tayo pasali, mga bebe loves. Yan naman na yan, naman na yan, naman na yan. Huwag nang aalis-alis po ha, may ano tayo dyan. If you want the best quality, the best in intensity, got it all for you. Morning Star Mobile Weekend. Sa bukas pala meron akong LS din pero if ano ako Pugitos Etol, nakita ko na kagandahan niya Miss Ilonggan. Ako naman yan. Sana all. Lumalapad tuloy tenga ko. Lapad tuloy ng tenga ko ngayon. Sali ka Etol. Sali ka Bebe Labs. Bebe Labs, tayo palista, tayo pasali lang dyan. Sali ka Bebe. Sali ka na. Sali ka na. Ano nga ulit ang iyong main channel, Bebe Love? Etol. Ano nga ulit yung main channel mo, Bebe Love? Hindi. May comment tayo, may comment. May comment tayo, may comment kasi sayang po yung panahon kung makikipagdikitan lang kayo, dikit kalembang lang. Tapos, pag nalagasan kayo, walang matitirang watch hour, views, like, and comment sa inyo. Kaya meron tayong ano dito, manonood muna tayo and then mag-comment. Ano? Para hindi naman sayang ang inyong dikit. Kasi pag nalagas yan, wala nang natira kung dikit kalembang lang lagi. No, ganun tayo. Ayoko naman masayang yung dikit nyo. Mabilis lang naman tayo dito. Hindi tayo abutin ng 1 hanggang kalahating oras. 1 kalahating oras, hindi tayo abutin. Ganon tayo. Etol, ano ang iyong main channel, Bebe Lang? Etol. Etol. Tol. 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 Ayan. 8 minutes ha. 8 minutes left. Magsisimula na tayo. Inday Bisaya. Etol. Okay, noted na. Ayan, noted ka na, Bebe Loves, ha. Ayan, tayo palista, tayo pasali, mga bebe. Woohoo! Tayo palista, tayo pasali, mga Bebe Loves. Hindi, napagod kasi ako sa biyahe. Pagod ako sa biyahe, tas kulang yung tulog ko kaganina. Yan, tayo palista, tayo pasali lang, mga Bebe Loves, ha. Tayo palista, tayo pasali. Tayo palista, tayo pasali. Ayan na nga ang sabi ko na nga eh. Sabi ko na nga ba
Ayan, tayo palista tayo pasali mga gagalogs. Ayan, napagod ako sa biyahe kanina, kaya ganitong nangyari sa atin ngayon. Antok-antok pa mo. Konting antok lang naman to. Pagod sa paglalaba? Hindi, oh. Ayan, 4 minutes left, 5 minutes left, ha. Hindi ako nagala. Siyempre, hinahatid kami ng driver sa aming trabaho. Kaya, siyempre, magbabiyahe pa kami. Ilang oras, 2 oras na biyahe. Kaya tagtag kami. Ganun lang yun, nagpaliwanag talaga ako. Nagpaliwanag talaga ako. May hinahanap ako? Oo, mga client ko. Bahay ng client ko hinahanap ko. Yan, tayo palista tayo pasali. Yan, tayo palista tayo pasali na mga baby loves. At nang tayo ay makapag, ano na. Anong lotion? Wala pa nga ako pinahuhulaan. Kamusta na daw sabi ni Creative? Ay, nako, okay naman. Okay naman. Bakit si Creative nasali dito? bakit nadamay si Creative? Hala, Ice Candy, wala pa akong pinahuhulaan. Okay, pahula nga ako. Salam. Ayan, pahula nga ako. Malagkit ito. Ay, malapot pala ito. Malapot ito. Dilaw ang kulay. Okay. Dilaw ang kulay. May amoy ito. Okay. Hindi ito kinakain. Ayan na, hulaan nyo na. Hulaan nyo na. Shampoo hindi. Palabok hindi. Shampoo hindi. Palabok hindi. Rugby hindi. Lotion hindi. Lotion hindi. Ano to yung clue niya ha? Yung clue. Dilaw ang kulay. Hindi siya kinakain. Malapot po ito. Gamit ito, gamit. Ganon lang yan. Ano to? Pais? Paste? Siguro ang ibig mong sabihin, paste? Hindi. Hindi siya paste. Joy? Hindi. Hulaan na yan. Hulaan na yan. Excited na ako. Oh my goodness. Oh. Paste, hindi. Yeah. Bonel. Hulaan nyo na yan. Hula na this. Dais Iman TV. Opo, sige po. Dais
Eman TV. Colgate hindi. May pinahulaan po ako habang nag-aantay tayo ng iba ha. 3 minutes left ha, 3 minutes left. Magsisimula na po tayo at sasabihin ko ang ating mechanics. Okay? Huwag na pong aalis ha. Huwag nang aalis. Okay? Mag-message po sa akin ang walang team ha. Mag-message po sa akin ang walang team. Okay? Mag-message lang po sa akin ang walang team nang mapasok ko po kayo sa aking team. Vanilla, hindi. Ang hirap. Hula lang kasi ng hula. Hula lang ng hula. Ayan, pasok kita sa team ko. Mag-message ka sa akin, ha? Peanut butter, hindi. Pawis, hindi. Mag-message lang po sa akin ng walang team at nang mapasok ko sa aking team. Okay, 2 minutes left. 1 minute left. 1 minute left. Magsimula na akong magsabi ng ating mechanic. Hi, Bebe Loves, Mika Fernandez. Good evening. Ayan, thank you for coming. Ala, Bebe Loves. Bebe Loves, Oragon, na-hide mo po si Dais, Emma na TV. Bebe Loves, Oragon, na-hide mo po si i-click mo ulit yung kanyang hanapin mo yung channel na gamit niya kanina dyan. I-long press mo, tapos may makikita kang unhide. Paki-click mo yan, Bebe Loves. Ayan, very good naman. Thank you. Ala, na-hide nyo sila. Na-hide mo sila, Bebe Loves. Pamada. Hello, mga Lord. Shoutout, Bebe Loves. Ian Selmar. Ayan. Ayan, i-unhide mo si Bebe Loves. Si Iman Diaz. Si Dais pala, si Dais. Dais Eman TV. I-unhide mo, Bebe Loves Oragon. Ba't nag-hide siya? Baka niya lang, na maling pindot. Maling pindot yan, maling pindot. Ako ganyan din dati eh. Wax hindi. May amoy po ito ha. Dilaw ang kulay. Malapot. At ginagamit. Ayan, simula na ako magsasabi na ako ng mechanics ha. Good evening sa inyong lahat. Okay, pahabulin na lang natin yung iba ha. Pahabulin na lang natin para mabilis tayo. Good evening sa inyong lahat. Ako po ang inyong host for tonight, Beherang Ilongga po. Ang ating pong gagawin dito ay makikipagdikitan. Every time po may nilalapag si host. Ako lang po ang maglalapag ng mga link ninyo. So, every time may nilalapag ako, ang gagawin nyo lang po ay panonoorin nyo muna ng 1 minuto and then mag-comment ng kung ano ang inyong napanood or narinig sa video nila. Okay? Tapos,
magdudugtong po kayo ng Biyaherang Ilongga sa dulo ng comment and mag-like and subscribe bell all na rin po kayo. Okay? Like and subscribe bell all ang pinaka-last. Okay? And then, balik kayo sa akin, sabihin kung sino ang inyong pinuntahan na link at dugtungan ng B kung bagong dikit, dugtungan ng I kung lumang dikit. Okay? B kung bagong dikit, I kung lumang dikit. Ayan. Okay, nagets po ba? Nagets po ba? Bebe Loves, Oragon, pa-unhide naman si si Eman. Pa-unhide si Eman, Bebe Loves. Pa-unhide si Eman. Okay? Ayan. Ayan. Ay. Ayan na, nagawa ko na. Ayan na, nagawa ko na, Bebe Loves. Okay na. Okay na, nagawa ko na. Ayan. So, kung nagets nyo ang ating mechanics, mag-type na po ng Biyaherang Kulot. Okay? Kung nagets nyo ang ating mechanics, mag-type na po ng Biyaherang Kulot. Kung nagets ang ating mechanics, mag-type na po ng Biyaherang Kulot. Ayan, manonood muna ha, magko-comment tayo ng kung ano ang inyong napanood or ano ang inyong narinig sa video nila. At huwag pong maglalagay ng emoji. Dugtungan ng Biyaherang Ilongga ang dulo ng comment. Ayan, mag-type na po. Eman, nandyan ka pa. Okay, unang lapag tayo, Ayan na, unang lapag na tayo, mga Bebe Loves. Maglagay daw ng I love you. Ano yun? Maglagay daw ng I love you. Ayan, kahit konti lang po tayo, 1 minute lang po, 1 minute. Or 50 seconds, okay na yan. 50 seconds, okay na yan. Seconds, okay na po yan. 50 seconds, okay na yan. Panoorin ng 50 seconds. Okay, go na sa ating unang lapag. Ang bango. Unang lapag tayo dyan. Hi, nag-love shoutout Kuya Kasemplang. Good evening. Ayan, thank you Kuya. Ayan, pasimple lang po ako.
Hindi na po ako nag-aano ng ating oo. Hindi na po ako nagsasabi sa kanilang money na ako, basta pasimple lang ako. Mahirap mag-ingay, Kuya Kasemplang. Hindi lahat ng taong makakakita o makakaalam ng mga magagandang bagay na nangyayari sa iyo ay matutuwa. Yung iba ay nagagalit at ang iba ay naiinis, di ba? Kaya nagsimple na lang ako na quiet. Okay, okay. Okay, next tayo. Puntahan na yan. Puntahan, Jomels na, Jomels. Ayan, lablabin na yan, lablabin. Ay, naku, nawala. Okay, next tayo. Okay, next tayo. Next tayo. Wait lang ha. Lagyan po ng biyaherang Ilongga sa dulo ng comment, ha? Ernie tayo, Ernie. Mabilis lang tayo, mabilis. Hi, Kuya Jude! Mega loud shoutout! Ayan, Kuya Jude! Mega loud shoutout! Thank you sa pagbisita, Kuya Jude! Ayan, pa-click naman and ang ating like and subscribe bell all dyan. Paki-click naman. Guwapa parang nasa airplane lang. Naks naman. Airplane talaga. Kuya Jude binobola ako. Kuya Jude, binobola ako. Parang nasa airplane daw. Ayan, puntahan na yan. Puntahan. Guwapa na guwapa ka, subong nakaka-inlove ba? Naks naman. Binobola na talaga ako ni Kuya Jude ba? Oo, ikaw na talaga ang numero unong magaling sa pambobola, Kuya Jude. O, kamusta naman? Malalim na ba pagka-inlove mo?
Lumalim ba ang pagka-inlove mo, Kuya Jude? Ay, nako naman. Dami talagang alam ni Kuya Jude. Ayan, Jolene Vlog. Okay, noted, bebe. And paklik naman ang ating like and subscribe all dyan, mga bebe loves. Mabilis lang tayo, mabilis. Ayan, paklik naman ang ating like and subscribe bell all dyan, mga bebe loves. Paklik naman. Thank you for coming. Ayan, thank you sa inyong patamsak, mga bebe loves. Ayan, paklik naman. Ayan, paklik naman ang ating like and subscribe bell all, mga bebe loves. Abay naman yan. Thank you. Ayan, thank you talaga sa inyong lahat. Kuya Jude, thank you talaga. Tamsak dikit from Biyaherang Ilongga tayo dito. Tani tayo, Tani. Ayan, thank you sa pagdikit at paglablab. And ayan. Paklik naman ang ating like and subscribe bell all. Hello, mega loud shoutout Mars Forever Music Ninja. Ayan, good evening. Habol ka, baby loves, if you want, ha. Habol ka lang, if you want. Ayan, thank you sa patamsak. Ayan, paklik naman ang ating like and subscribe bell all, mga baby loves. Para updated po kayo every time na may LS tayo. Ayan. Paklik naman dyan, mga baby loves. Thank you sa patamsak. Palista day, kambal ni Haribas. Okay, noted po, Haribas. Ayan, alam nyo na yung ating mechanics. Alam nyo na po ang mechanics natin, Haribas Vlog. Haribas Vlog, tama? Haribas Vlog, tama? Tama po ba? Tama? O tatamaan ako ngayon dito? Tama po ba? J-Mark, hindi pa po pwede. Ako lang po ang maglalapag. Si J-Mark hindi makapag-antay. Si J-Mark hindi makapag-antay. Sabi ko sa kanya, ako lang ang maglalapag ng link dito. Nako naman yan. Ayan na naman sila. Paseway na namin. Ayan, thank you sa pagbisita, Ma'am Shi. Patamsak naman ako dyan, bebe loves. Ayan, thank you. Haribas Vlog, tama po ba ang aking nailista? Haribas Vlog. Tama po ba? Ayan, di na sila sumasagot eh. Tamsak muna tayo dyan, tamsak. Ayan, tamsak muna tayo, tamsak. Ayan, tamsak muna, tamsak. Ayan, tamsak dikit from Biyaherang Ilongga. Ayan. Dito tayo, tamsak dikit from Biyaherang Ilongga din. Patapos na kasi to. Ayan, patapos na kasi ito. Itamsakan muna natin, ha. Magsisimula tayo maya-maya ng inyong mga link. Hello! Good afternoon. How's your day? As usual. Sorry. Ayan, puntahan na. Okay, next tayo. J-Mark hindi nakikinig sa akin. Nagbaba talaga siya ng bahay niya. Jay's Journey tayo, Jay's Journey. Ayan, Jay's Journey tayo next.
Ayan. 590. Ayan, puntahan na yan. Puntahan ang ating nilapag dyan. Puntahan na yan. Jace tayo, Jace ah. Jace Journey. Ano daw, ganda mo talaga. O naman yan, sana all maganda. Sana all maganda. Ang likot. Napagalitan tuloy ako, malikot daw ako. O, ayaw palit paawat. Loko ka talaga, Etol ba? Paluin talaga kita sa pet, Etol ba?
Ayan, mag-comment ha, mag-comment. Ang hindi ko po nakikita sa comment, hindi ko po mailalapag ha. Mag-comment, mag-comment. Jolini tayo next, Jolini. Ayan. and DJ Bobo Remix. Ayan, patapos na tayo, patapos ha. Jolini tayo next, Jolini. 136. Ayan. Jolini tayo, Jolini. Mr. Cupido, ano ka ako? Hi, Bilog. Hello, Megalod. Shoutout. Pwede po. Sabihin lang ang iyong main channel. Ayan. Pwede pa po. Habol ka lang habol na andyan sa pinakataas. Sabihin ka agad ang iyong main channel, Baby Love. Dali na po, Bilog. Bilog ang buwan. Ano ang iyong main channel, bebe? Yan, Bilog. Hello. Yan, J-Mark tayo. J-Mark ha. And DJ Bobo Remix. Bilog, nandyan ka pa ba, Bilog? Nako naman yan, hindi na siya hindi na siya sumagot. Si Haribas wala na rin. Si Haribas nawala din. Ay, bahala kayo dyan. Ayaw sumagot. Ayan, Jim Lupo Vlog. Okay. Puntahan na, Bebe Loves. Puntahan ang ating mga nilalapag, ha. Nandyan na po sa pinakataas. Okay. Ang mga nakikita ko lang nagko-comment ang ating ilalapag, ha. Puntahan na po, Bebe Loves, Bilog. Nakalista na po, ha. Nakalista na. Magko-comment po, ha. Magko-comment po. Dudugtungan po ng biyaherang Ilongga sa comment. Okay, dugtungan ng biyaherang Ilongga sa comment. Hello! I'm fine, and you? That's good. Hello, Migalod. Shoutout Ate Celia. Ayan. Ano po? B pag bagong dikit ay pag lumang dikit. B pag bagong dikit ay pag lumang dikit. B pag bagong dikit ay pag lumang dikit. Okay? Ayan. Thank you for coming, Ate Celia. Ayan.
ako naman yan. May unggoy na siyang dala. May dala siyang unggoy. May dala siyang unggoy. Ayan. Meron akong pinapahulaan, Ate Celia. Ayan, sige, itodo mo na. Itodo mo na yan. Ay, naku, sayang-saya ako sa ganyan, Ate Cel. Ayan, sayang-saya ako sa ganyan, Ate Cel. Kala mo ba? Oragon tayo, Oragon next. Unggoy para sa banana. O, diba? Ako nga dinadalhan kita ng tawa lang ng tawa. Tawa lang nga ako ng tawa sa'yo eh. O, diba? Nag-ano pa ako, nagdadala pa ako ng palaka sa'yo. Sa LS mo, palaka. Kukak, kukak. Ayan, Oragon tayo, Oragon. Kabaling ni, kabaling. JALTV, hello, mega loud shoutout. Ayan, tamsak from Ate Celine, hello, thank you naman sa inyo dyan. Paklik naman ang ating like button dyan. And subscribe bell all. Ayan, thank you Ate Celine. Thank you Ate Celine Madison sa pagbisita. Hindi, Ate Celia, si Tata Samson hindi na po nabisita sa akin. Pektosan ko talaga yon. Ayan, pepektosan mo siya, kawawa naman yan. Paklik naman ang ating like and subscribe bell all na button dyan. And thank you Ate Celia and Ate Celine Madison. Ayan, thank you. Ayan, thank you Ate Celine. Ayan, di na natapos yung ano ko. Ay po, hindi. B pag bagong dikit ay pag lumang dikit. B pag bagong dikit ay pag lumang dikit. Okay? B pag bagong dikit ay pag lumang dikit. Ganun po. Ian Salmar tayo. Ian Salmar. Okay, thank you sa pagpatamsak dyan. Ayan, malapit na si Ian Salmar natin. Ayan, malapit na siya. Malapit na siyang makagraduate. Ang sipag-sipag talaga ng baby loves ko na to. Oo. Bibigyan ko to ng award, promise. Iyan tayo, Iyan. Ayan, puntahan na yan, lablabin na yan ha. Mabilis lang tayo ha. Patapos na po tayo. Oragon na, after ni Oragon, si Ian Salmar na tayo. Ayan, lablabin na yan ha. Lablabin na yan. Okay, next tayo. Okay. Sandy next. Huwag kayong mag-alala ha, meron na po kayong noted na po yan sa akin, meron kayong free bananas and play all po. Ayan, puntahan, huwag mag-i-skip ng link, huwag mag-skip ng link. Hello. Ayan, puntahan na yan. Sandy Dichi na yan. Ayan, puntahan na yan. Sandy Dichi na yan. Mabilis lang tayo ha. Patapos na tayo. Nawala na si Ate Celia. Nangyari kay Ate Celia. May pinapahulaan pa ako dito. Nasaan na siya? Nangyari sa kay Ate Celia.
Yan, puntahan na yan. Sandy Dichi na yan. Lablabin na yan, mahalin. Bakasan panoorin. Morning Star, the star that shines through your day and night. Listen and feel the thundering sound of Morning Star. Exclusive Morning Star, Morning Star, Morning Star, Morning Star, Morning Star. Yan, puntahan na yan, ha. Ah, malapit na tayo, malapit na tayo. Malapit na tayo sa katotohanan. Etol tayo, etol next, ha. Etol. Etol tayo next, etol. Meron pa nga ano na, hindi nyo nahuhulaan yung ating pinapahulaan? Hulaan nyo na, hulaan. Hulaan nyo ng ating pinahuhulaan. Pag nakapangalan po sa inyo ang channel na Lilapag ko ay huwag niyong pupuntahan, ha? Pag nakapangalan po sa inyo.
Ay, naku, eto. My goodness. Wait lang. Wait lang, wait lang. Wait lang ha. Puntahan natin yung kay Etol mamaya. Akong bahala sa'yo, baby loves Etol. Baby loves Etol, akong bahala. Don't worry. Ito naman, ang bilis magtampo. Sus! Nako naman yan talaga eh. Ikaw, paluin talaga kita sa puwet ba? Daming participants Ay, okay lang yan kuya. Ganyan kami dito. Masaya kahit ano, kahit konti. Ayan, so ang aking panahuhulaan, hindi nyo na ba huhulaan? Hulaan nyo na hulaan. Try nyo hulaan. I-message nyo ako ha. I-message nyo ako sa mga walang team dyan ha. I-message nyo ako sa mga walang team. Okay, i-message nyo ako ha. Sa walang team. Okay, mga bebe loves. Pasok po kayo sa team ko. Pag mag-message lang po kayo sa akin ha. Yan, mabilis lang tayo dito. Patapos na tayo. Hey, it's a beautiful day. Beautiful Sunday. Beautiful day. Ang clue ay dilaw po siya. Dilaw po siya. Malapot po ito. Makintab at gamit po siya ng babae. Madalas. Yan, puntahan na yan ating mga nilalapag ha. Puntahan na yan ang ating mga nilalapag. Hey, it's a beautiful day. It's a beautiful day. Haribas tayo, Haribas next ha. Hello, Megaloud shoutout Pogito Vlog. Ay, Pogito Vlog. Megaloud shoutout Pogito. Ayan, Haribas tayo next ha. Ayan, lablabin ha, mga binababa natin dyan.
Ayan, patapos na tayo ha. Jim Luco Vlog. Ayan yung ating pinapahulaan po sa inyo dyan ha. 279. Dilaw po siya. May amoy po ito. Gamit ng babae at malapot. Ayan. Haribas tayo, haribas ha. Ayan, tamsakan na lang tayo next. Tamsakan tayo next ha. Lapot-lapot ka na naman. Ganyan talaga. Ito naman eh. Gamit ng babae ito. Puntahan lahat ng nilapag natin ha. Meron na po kayong free banana sa akin and play all ko po lahat ng videos nyo. Kaya hindi po kayo lugi. Feminine wash, hindi. Salamat po, host. At you're welcome, baby love. Arlie Imperio, mabuhay Pilipinas. Hello, mega love, shout out. Ayan, tamsakan tayo, tamsakan ha. Conditioner, hindi. Feminine wash daw, hindi. Gamit po siya ng babae. Liquid po siya, liquid. Malapot po siya. Yellow ang kulay niya. Actually, may iba't ibang kulay siya. Pero yellow ngayon ang kasama, ang dala ko dito. Tamsak dikit tayo dito. Tamsak dikit from Biyaherang Ilongga. Ayan, tamsakan dikitan na yan. Tamsakan dikitan na yan.
Patapos na tayo, patapos. Patamsakan na lang ha, tamsakan. Mag-message sa akin, Eman Diaz. Mag-message ka po sa akin para mapasok kita sa team ko ha, Bebe Loves ha. Haribas, meron ka bang premiere? Haribas? Haribas, Bebe Loves, may premiere ka? Wala kang premiere? Sayang nung nung. Okay, next tayo ha. Toner, hindi. Ano siya? Oh. Aribas! May nanalo na. Ayun na, may nanalo na. May nanalo na. Si Haribas nanalo. Nanalo si Haribas. I-message mo ako sa aking messenger, Bebe Loves ha. Ayan ang ating messenger ha. Messenger ko yan. Messenger. Ayan, messenger ko po yan. Messenger. Ayan, nanalo si Ariba. Si Eman. Si Eman ang nanalo. Ano ba yan? Si Eman ang nanalo. Woohoo! Tamsakan na lang tayo, tamsakan ha. Tamsakan na lang tayo, tamsakan. Yan, patapos na tayo, patapos na ha. Yan, patapos na tayo, patapos ha. Dikitan, mahalin nyo na yung mga yan. Ayan, thank you Hariba sa pag-message. Ayan, nanalo si nanalo si Eman Diaz. Eman Diaz, nanalo ka po. Q-Tex po ang aking dala ngayon. Ayan, puntahan na yan ha. Eman, i-message mo ako ha. Nanalo ka, Bebe Loves. Biyahe tayo, biyahe. Okay, log out na tayo agad. Log out tayo kaagad.
Hindi pala ikaw mali na ano ako. Mali ako ng pagkasabi. Si Eman yung nanalo. Siya yung nakahula. Cutex yung ano, Cutex. Ayan o, Cutex. Woohoo! Nail polish. Nail polish po, nail polish. Si Haribas. Mali yung nasabi ko na ano, na mag-PM. Okay. Anyway, thank you sa inyong lahat. Puntahan na yan ang exit natin ha. Puntahan ng exit. Eman, i-message mo ko, Eman, ha? Eman, i-message mo ko para mabigay ko sa'yo ang napanalunan mo pong ano, Gcash. Diin ka na Ilongga, day. Ari ko di. Ari lang ko diri. Ayan, ari lang ko diri. Ari lang ko diri. Patamsak natin muna to, tamsak natin to. PA Neberon Channel. Ayan, patamsak natin to, patamsak ha. Ayan, nalapag ko na si Dermute, Bebe Love. Ian Salmar, nalapag ko na si Dermute po. Apa, Eman Eman TV. Sa Negros ka rin ba? Opo, tama ka dyan. Oo, tama yung aking messenger. Ayan, thank you sa inyong lahat. Ayan, patamsak na lang natin yan si Beron Channel. Ayan. Ayan, so bukas po ulit ha. Good night. O, di ba hindi tayo inabot ng 1.5 oras? Mabilis lang tayo lagi. Mabilis lang tayo lagi. Hindi tayo inaabot ng 1.5 oras. Ayan. So, Eman, ikaw ang nanalo at mag-PM ka sa akin. Ayun. Thank you everyone. Mag-clear history po. Mag-clear history ha. Mag-clear history. Thank you everyone. And bukas po ulit. I-play all ko po ngayon ng inyong mga videos ha. Lahat po ng mga videos nyo, i-play all ko po para meron dagdag na watch hour sa inyo. And may dagdag po kayong banana from me. Ayan. Thank you everyone. Ayan. Good night. Good night. Ayan, bye Miss Ilongga, salamat. Ayan, salamat din eto, lalab. Ayan, thank you din. Ayan. Ayan, ikaw nang bahala sa akin, Beron Channel, Bebe Loves, ha. Salamat sa iyong pagbisita. Paangat program of Beron, 5:30 p.m. Ayan, free banana kita, kids. Upcoming GLS, October 16 to 20, 2021. 11 a.m. Pinas time. Ayan. Thank you. Ayan. Thank you everyone and good night. Bye-bye. Ayan. So may nanalo sa ating Gcash dyan.
Yan, good night na mga Bebilog. Salamat, Bilog. Mag-message ka sa akin kung wala ka pang team Bilog, ha. Bilog, kung wala ka pang team, mag-message ka sa akin. Papasok kita sa team ko, ha. Bebilog. Bebelabs, bebe, nangga, ano ba ang tawag sa'yo? Bebelabs, message mo ako, ha. Kung wala ka pang team. Bilog. Bilog ang mundo. Ayan. Thank you everyone. Good night. And see you again tomorrow. Same time tayo ha. Or mas maaga-aga tayo bukas. Mga 9 siguro mag-start tayo bukas. 9 p.m. Yes. 9 p.m. Pinas time. Thank you everyone. Good night.